Hello, good afternoon. Ngayon pag-aaralan natin yung unang hakbang para mas lalo natin makilala kung ano si algebra. Hello, good afternoon. Ngayon pag-aaralan natin yung tungkol kay algebra at yung unang hakbang nito para maging expertise tayo sa pag-aaral ng algebraic expressions. Okay? So for now, ang kailangan natin matutunan is all about the terminologies. The terminologies na kakailanganin sa pag-solve natin sa mga next lessons natin. For now, meron tayong tinatawag na variable. A variable represents a number. Okay? So, example ng mga variable is all letters. Letters. Commonly natin ginagamit ay si X, si Y, si Z. All the letters na nandyan represents a number. It's only a symbolization. This letter symbolizes a number or a term. Okay? Next is, meron tayong tinatawag na algebraic expressions. Yan. The algebraic expressions ay pinagsamang variable. Okay? Numbers. And exponent. Exponent. Yan. Pinaghihiwalay yung ating algebraic expressions ng ating fundamental operations. So, ano-ano ba yung tinatawag natin mga fundamental operations? Kung matatandaan natin yung pinaka building block nung tayo ay nasa grade school pa lang, ang tinatawag natin fundamental operations ay si addition, subtraction, multiplication, and division. Okay? So, a variable is a letter represents a number or a symbol that represents a number. Then, algebraic expressions ay pinagsama-samang variables, numbers, and exponents na pinaghihiwalay siya ng ating fundamental operations, which is yung ating additions, subtraction, multiplication, and division. Let's cite an example of an algebraic expressions. So, meron tayo ditong example number 1 is 3x squared minus 4x plus 1. Okay? So, meron tayong tinatawag na algebraic expressions depending on their terms. So, paano natin malalaman yung terms niya? Para malaman yung terms niya is kailangan meron siyang pinaghihiwalay siya ng ating fundamental operation na plus or addition and subtraction para makita natin kung ilan yung terms niya. So, based sa law na ating napakinggan, mapaghihiwalay siya ng addition and subtraction. On this case, meron tayong isang term minus, pinaghiwalay si 3x squared and 4x. So, pangalawang term, then pinaghiwalay naman siya ni 4x kay 1. So, kung mapapansin natin, meron tayong 1, 2, 3 terms. 3 terms.
Mamaya malalaman natin kung ano yung tawag natin sa mga terms na yan. But for now, let's have an exercise regarding kung malalaman natin kung ilan yung terms na bawat na meron yung isang algebraic expression. So, second one. Example number 2. 2x plus 1 over 4. On this case, tingnan natin kung gaano ka-tricky. Kung gaano siya ka-tricky. Okay? So, sabi natin, mapaghihiwalay siya ng addition and subtraction na term. Yung term natin. So, paghihiwalayin ng addition and subtraction. Okay? Kung mapapansin natin dito, 2x plus 1. So, masasabi ba natin siya na 2 terms? Hindi. Hindi natin siya masasabing 2 terms. Bakit? Ba't hindi natin siya masasabing 2 terms? Kasi, itong 2x plus 1 is kasama sa divided by 4. So, iisang fraction lang siya. Okay? Kung iisang fraction lang siya, isang term lang siya. So, ito, only one term. Pero, if ever na ganito yung nangyari, 2x over 4 plus 1, diyan natin siya masasabing 2 terms. Bakit natin masasabing 2 terms yan? Kasi, si 2x divided by 4 ay pinaghiwalay ni addition kay 1. Kaya siya naging other term. Ito kasi magkasama siya. Si 2x plus 1 divided by 4. Get it? Okay. Balik tayo sa example number 1 natin kanina. So, meron tayong 3x squared minus 4x plus 1. Balik tayo dyan. Sabi natin meron tayong 3 terms dyan. 3 terms. Diba? Ngayon, i-segregate natin si bawat term para makita natin ano pa yung mga ibang tawag o ibang part ni algebraic expression. So, unahin natin dito kay yan. Kay 3x squared. Ang number na nakikita nyo sa isang term, yung number sa isang term ay tinatawag nating numerical coefficient. Tinatawag natin numerical coefficient. Okay? Then, ito namang letter na tinatawag natin. Okay? So, yung tinatawag nating letter, kasama na to itong ating exponent, ay tinatawag nating simply coefficient lang. Coefficient. Pero in modern math, tinatawag na rin siyang literal coefficient. Pero, para hindi kayo malito, ang definite term lang sa kanya is simply coefficient lang. Yun. So, ganun din dito. Sa 4x, si 4 is yung ating literal, ating numerical coefficient, and simply coefficient para kay x. And then si 1 yung ating numerical coefficient. Okay? So, let's have an example. Example number 1. Yan. Negative 5 over 4 z raised to 2.
or negative 5 over 4z squared. Kung papakinggan natin nung kanina natin pinag-aaralan is si negative 5 over 4z squared ay merong one term. Merong one term. Bakit one term lang? Kasi walang nag-separate sa kanilang addition or subtraction. Okay? So, next. Ano yung numerical coefficient dito? The numerical coefficient or the NC is negative 5, 4. Okay? Bakit negative 5, 4? Bakit hindi 5, 4 lang? Kasi yung negative sign dito is kasama sa 5 over 4. Hindi lang siya isasama if ever na nakaganito siya. Yan. If ever na nakaganyan. Okay. Gets? Nakuha? Balik ulit tayo sa dati natin example. Para at least maging synchronized tayo. So, ang sabi natin dito is si 3 ang ating numerical coefficient. Si x squared yung ating simple coefficient or ating literal coefficient sa unang term. Sa pangalawang term, si 4 yung ating numerical coefficient and si x yung ating coefficient o ating literal coefficient. Ngayon, si 1 is yung sinasabi nating numerical coefficient. But in this case, pag-aralan natin maigi, if ever na matatawag pa ba natin siyang numerical coefficient if ever na wala siyang variables. Okay? Definitely, hindi natin siya tinatawag na numerical coefficient. Bakit? Kasi ganito yon. Kung ang tawag natin kay variable is coefficient, then kaya natin siya itong number 3 na to is natawag natin numerical coefficient dahil nakadikit siya o kasama siya ng ating literal coefficient. Kaya naging part na siya ng coefficient family. Tama? Ngayon, on this case, wala naman tayong coefficient. Wala tayong literal coefficient dito. So, dito, ang mangyayari ay, ang tawag natin dito sa term or sa algebraic expression na walang coefficient ay tinatawag nating constant. Pag sinabing constant, ito yung constant. Pag sinabing constant, ito yung meron na tayong exact or definite number o definite sabihin natin may value na siya. Unlike sa variable na symbolization lang siya, wala pa siyang value. Kuha? Okay. So, let's have a recap. Before we end this tutorial, let's have a recap regarding sa napag-aralan natin regarding sa terminologies ng algebraic expression. So, una natin nakita o napansin si variables. Sinasabi natin that variables represents a letter. Represents or symbolize. I mean the number. Okay. So, for example, X, Y, Z. There's no exact number. There's no exact value for this representation. Kaya tinawag lang siyang representation of a number. So, pwede siyang maging 1, 2, 3, and so on and so forth. Then, term. So, yung term natin ay pinaghihiwalay ni
addition, and subtraction. Para malaman natin kung ilan yung terms na pwede nating makuha sa isang algebraic expression. Second, coefficient. Example, tulad na sinabi natin na halimbawa sa isang term na 3x squared, ang coefficient natin ay si variable with exponent. Ang tawag natin sa kanya is coefficient. At yung number kay coefficient ay tinatawag nating literal coefficient. Si number 3. Then, if ever naman na walang coefficient sa term na yon, ay tinatawag natin siyang constant. For example, 3x squared plus 5. Si 5 ay tinatawag natin constant. Okay? So, tingnan natin kung gaano nyo naintindihan yung lesson natin for today. Magbibigay ako ng konting quiz sa inyo. 5 items lang. Okay? From me. So, let's check your understanding regarding this lesson na napag-aralan natin. Ito yung unang hakbang para ma-memorize natin and mapag-aralan natin at ma-expertise natin si algebra. First is the terminologies on algebra expression. Instruction: list the variables and the constant in each expression. Dito sa mga expression na to, ano dito yung variables? Ano dito yung constant? That's only 1 to 5. And this number 5 is a challenge to everyone. Kung gusto nyong ma-check if tama yung ginawa nyo or hindi, pwede kayong mag-comment sa YouTube channel natin, or you can follow me on my Facebook account. And sa part 2 ng ating quiz, list down or list the coefficient and the number of terms in this expression. Sa expressions na 4x squared, ano dyan yung ating coefficient? Coefficient lang tinatanong, hindi natin tinatanong dyan yung numerical coefficients, only the literal coefficient or the coefficient itself. Then, ilang terms meron sa expression na to? 1, 2, 3, 4, until 5 na items na meron tayo. And on the next videos, mapag-aaralan natin is all about simplifying numerical expressions. Ngayon napag-aaralan natin yung mga terminologies. Ano yung magiging connection nito para mas maintindihan natin si algebra and bakit natin kailangan pag-aralan na i-simplify yung ating numerical expressions. Sa susunod na videos ay mapag-aaralan natin ito. Kaya kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, just click the subscribe button and hit the notification bell para updated ka sa ating tutorials. Okay? And if you like this video, just hit like and also share it sa mga kakilala, kaklase, kaibigan natin para makatulong tayo habang quarantine at ma-review tayo kung